Ano? Oo. Hello mga ka-weekend! So, Yan po. ayan po, mga kabigyan, magmumukbang po tayo ng Humba Bisaya. At saka meron po tayo dito garlic breaded fried chicken. So yun, tapos marami po tayong kanin dito. Nandito po yung pinaka-sauce ng Humba Bisaya po natin. So bago tayo magsimula, mag-pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkakinagilap niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Yung po ang mga viewers po namin. Nawa po, lagi po kayo magiging ligtas sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito sa dalangin ko sa inyo po itong anak. Sa Kristo ng tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ako si Rishan po, ano lang, yung Humba lang. humba lang ang pwede. Kasi bawal siya ng malansa. Anak ko, anak. Yan, chicken ay bawaw. Lahat to kay tatay. Yan ang kanin. Kanin. Sarap to. Daming suso. Paminta. Anak, tangan mo na lang kain ng humba, ha? Yes. Sabi niya. Unang kagat po. Juicy, ha? Crispy. Ang sarap. Wow. Lambot po. I-imagine niya kasi yung chicken. Crispy. Sa mga bago po, na hindi pa alam na si Rishan po kasi kababaksin lang po ng second dose. Last 3 days. So bawal po siya na malalansa. So ang chicken po hindi pwede. Kaya yung po pork na lang. Sarap. Kasama ribs po ito eh. Ayan, oh. Baby back ribs. Ano? Oo. Anak ha? Masarap. Sarap talaga yan. Sobrang lasa po ng patahumba natin. Ito ang lambot. Pata. Ba? Hindi. Ano yan? Brempo humba. Sarap humba. Namiss mo na agad. Masarap. Yung pong ribs malaman. Hindi ko naman kaya hindi ko na pinagawa ng gravy po si Honeybell. Sobrang lalasa na po kasi pati itong chicken na. Ribs. Kain po. What? Itong puno ito. Ano ito eh? Yung parang yung manok Tagalog. Nasa cage po siya yung alaga. Ay, nasa cage po siya yung... Wala po sa cage yung free, Cage free. Yung cage free. Free cage. Sarap. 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 Ano?
Bulaklak ng saging. Ay, yung puti siguro ng itlog, pwede carry siya na. Puti lang yun eh. Ayaw pa. Hindi, pwede yan ako. Para sure. Puti lang. Hindi ka na. Hawakan ko na nga lang yung baso ko. Sarap ng chicken. So, pang chicken natin, minarinate po ito sana nga. Sa garlic powder. Tapos, meron siyang paminta. Meron po siyang iba pang pampalasa. Sa inyo po, gusto nyo maglagay ng bechin. Pero mas masarap po, may konting bechin. Tapos, lagyan nyo po ng konting asin. Meron po siyang yung olive oil, tsaka yung ano ba yun? Ano yung isang oil? Sesame oil. Sesame oil. Ayan, sesame oil. May konting kalamansi o dalawang kalamansi. Pampabalance lang po na lahat. Sarap. Ang daming garlic. Narinate lang po siya for almost mga 3 hours lang siguro, no? Okay na po. Tapos kaganda kapag dinip-fried, ano talaga, no? Juicy, no? Yan, nilagyan lang po natin ng breaded, no? Gawa lang po kayo arena. Ano ba nalagyan niyo pa sa arena? Paminta. Konting garlic powder para pati yung breadness nyo may lasa. Papamalaha. Yun na kaya. Sa Humba Bisaya naman po. Yung pong typical na pang adobo. Tapos dinagdagan po natin ng mas madami pang asukal. Tapos star anise. Tsaka po itong ano lang. Bulaklak. Bulaklak ng saging po. Paborito ni ate niya. Yun po, ano na, bata humba na po. Actually, yung patahumba po ay adobo rin po yan, kung ba dito po sa atin. Kaya lang po, alutong Bisaya po siya, kaya ganyan yung timpla. Mas in-enhance nila, mas dinagdagan, tapos, yun nga, mas masarap kung tutusin. Mga Bisaya, masarap magluto. Parang Kapampangan din naman, masarap magluto Kapampangan eh. Ne. Hello kay Tita Pel, saka kay Tita Edison at kay JR. Diyan sa Pampanga, no? Laki na siguro ng JL, no? Hindi natin na, ano, kanakadalaw. Pagdating ni Mama siguro, no? Ingat lang sa mga ano, tumalim. Paminta. Rin siya, kanin pa. Gusto pa kayo na? Okay po. Ikaw Okay na. na. Sarap. Asang lasa niyo pati yung ano, yung amoy ng ano. Kasi hindi itong ano, star anise tsaka itong Laurel. dahon ng laurel. Sarap po.
chicken. Ah. Ay, ito pa pala. Sabi mo kay kuya, malilate ako. Oo nga. Ayan, papasensya na kayo. Rinig po sa camera yan. Yan, anong yan? Tunog na yan. Hanggang mamaya ko yan, hanggang matapos tayo. Sarap. Daming version ng adobo, no? Meron pang ayun. Hindi na. Sarap. Niwang ka na. Late. Tsak, malilate ka na niya. May adobo pang puti. May adobong Tagalog. Dami. Kaya yun ang rason po, kaya hindi ho maging ano to, itong ating adobo ay hindi maging national ano natin, national ano ba tawag doon? Dish. Kasi nga sa dami ng version. Pero supposed to be dapat talaga adobo po ang ating national dish. Ang national dish ng Pilipina, Jollibee po. Sayang. Kasi dapat to kasi, pag sinabing national dish, isang timpla lang po yun. Isang timpla lang. Kung adobo, yung typical na adobo lang ho. Walang kung ganyan na nagiging humba, nagiging... bawat lugar ho kasi may timpla tayo ng ano eh. Adobo. Pati sinigang. Kasi minsan may nagsabi na, hala ito na lang. Eh kaya lang, sinigang is may iba-iba rin version. Eh, hindi rin pwedeng gawin National dish. national dish. Actually, ang sinigang naman, pare-pares maasim eh, di ba? Unlike dito, may matamis, mayroong maalat, mayroong maasim. Pero may iba't ibang klase rin pag na sinigang sa kamatis, sinigang sa sampalok. Kaya, di ba? Kaya Tama. may hipon, may baboy. Kung ito sana yung Kaya adobo, ano ba naging national dish natin? Wala pa naman eh. Wala pa. Jollibee. Pwede yan. Mm. Wow. Yan po, natapos na po isang napakasarap na mukbang natin. Siyempre, dahil yan sa Humba Bisaya at ang ating breaded garlic fried chicken. So sobrang salamat sila sa Diyos sa pagkamit ng club niya ngayong araw nito. At sobrang salamat po sa inyong mga kawigil na patuloy po sa amin sumasalo po sa isang pagkainan. Mag-ingat kayo parate, kaya Bigla lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.